Hindi porket feel kotse kami, puro mga sasakyan na lang ang fini-feature namin dito. May mga iba't ibang hobby sa mga tao tulad ng mga motor, yung mga nakikita nyo dito sa background na to. Etong Tokwa Party Garage, yung nakita ko, parang okay to. Yan ang gusto ko sa mga motor. Lumalaban! Parang si Idol. Pero bago natin simulan ang feature ng Tokwa Party Garage, malalaman natin kung talaga bang nag-deliver sila ng mga Tokwa. May party ba dito? Kung mag-deliver ba sila, parang initial D. I'm Stanley Chion, yung senpai ng Turbuan for Phil Kotse. Like, subscribe, and click the bell icon para lagi kayong una sa mga videos namin. So, paano ba yan? Mga bata, tara na! Kotse ba? Feel kotse na. Ang Tokwa Party Garage ay pagka-customize na motor, iba't ibang klaseng motor. Pwede ka magpagawa dito ng mga gusto mong mangyari na gagawin namin. So, bakit Tokwa Party Garage? Kasi nagsimula yan talaga, nasa maliit na space lang kami. Skinita. Skinita. Parang lang siya, talagang nagiinuman lang kami, ginagawa namin yung mga motor namin. So, syempre, kada weekend, pumaparty kami doon. Tsaka pag may natatapos tayong motor, nagpa-party tayo. Oo. Pag nag-celebrate kami. Celebrate kami. Kaya nagkaroon ng party dun sa Tokwa Party. Oo. So, bakit naman Tokwa, no? Kasi, mga panahon na yun, talagang medyo budget lang tayo kasi wala pa nagpapagawa masyado. So, Tokwa lang yung palagi namin pulutan kasi Tsaka mura yun lang. mura, di ba? Tapos yung garage, syempre, yan motor na. So, yun, Tokwa Party Garage. Hi guys, nandito tayo ngayon sa Tokwa Party Garage at surprisingly, walang Tokwa rito. Yun na nga lang ang pwede kong kainin yung panawala. Wala ring party. Kaya pala nagkaantay ako, ba't walang tao rito? Pero huwag kayong mag-alala, kasama ko ang business partners na si Carl Aguilar at si Jerry's Abac para makipagkwentuhan sa akin. Mga sir, ano ba pinagkaiba ng build sa customize? Well, ang build kasi, number one, parang mas komplikado siya kaysa sa sinasabi nila na customize. Kasi sa akin personal opinion, parang bibili ka ng parts, kakabit natin, so pwede mo na siyang tawagin na customize. Meron naman din nagsasabi na customize, meron kang ginalaw sa structure ng motor, customize na rin. Pero as a builder, kami ni Jerry, saka yung mga ibang builders, talagang pag sinabi mong build, talagang from kapirasong frame and then makina, saka mo siya bubuuin ang talagang Yun. From ground up talaga. So, ayos parang kumbaga sa kotse, hindi to facelifted model from the ground up. Oo, meron. Diba? Meron. Oo. Yan ang mga build. So, kailan nyo naisip na, mukhang pwedeng pagkakitaan itong pag-customize ng mga motor? Bali, nag-start kami 2015, no? So, sa office pa rin kami. Sa office kami nag-go-work. So, parang part-time lang ginawa namin. Tapos, panay-google lang kami. Tapos, di ba, nakakita tayong mga, copy racer, pwede itong, kriyahin natin. Gawin natin, sabi namin gano'n. Tapos yun, nag-start na doon. So, parang nagsimula kami sa mga personal bikes namin. Tapos, nagmula talaga si Jerry talaga nagsimula. Ayun. Ginagawa niya sa office, talagang Google lang siya. Hindi na ako nagtatrabaho. Oo. Oo. Yun lang lagi nasa isip ko. So, lumilipad yung isip ko sa paggagawa ng motor. Oo. So, napag-isipan ko na mag-resign na ako, na ituloy ko na lang yung pagbibuild ng motor, ayun na, nag-start na doon.
So dati kayo magka-opisina, tapos niyaya mo si, si Carl. Wala naman kayong something. Ano naman? De, joke lang. Ano lang, parang konti lang noon. Oo. Pero Wala ano, naman. pinigil nyo Pinigil yung sarili. namin, Kasi Oo. namin hindi tama. Oo. Ano yung pinakamahal na kinustomize ninyo? Ano ba? Marami rin eh. Sobrang dami eh. So, magbigay kayo ng 5. Siguro yung number 1 yung Triumph. Oo. No. Triumph. Pang babae yun, di ba, Triumph? Yung brass. Brass. Kasi masyado rin malaki. Oo. Maliitan. Na yun, yung Triumph. Yun, dalawang bike yun. Isa lang ang may-ari. Yan, yung Virago na ginawa natin sa Foreigner. Oo. Ayun, Virago, mga BMW. Yan. So, yun, mga Harley. O, isa pa. Isa pa, ano ba? Ano Mga ba? Ducati. Yan. Ah. Oo, ganyan. Oh, sige. bibig natin. Halimbawa, may isang gustong magpa-customize ng motor, pero yung kinulang sa budget, sakto lang, pang budget meal. O, magkano ang aabutin? Magkano iipunin niya? Pinakamababa namin siguro, 50,000. 50,000. So, ano yung budget meal? Kumbaga, Ah. iba, mga mura rin na kakabit natin parts. Mm. Yan. Oo. Kaya nagiging budget meal. Halimbawa, yung may tricycle siya, gusto niyo pa-customize yung motor niya, pwede yun. Yun. Oo. Kasi yung iba, bumibili sila ng mga ex-tricycle na Oo. motor. Oo, tama. Talagang 5,000, Mm. tapos dadalhin dito. Pagagandahin. Oo, rakas namin yun. Okay. Magkano naman yung pinakamahal? Pinakamahal. Oo. Yung mga nasil namin dati. Mga 500. Oo. 500,000. Walang wala yan sa mga kasama namin. Si Joseph, mayaman yun eh. Tsaka yung Jacob. Mga sir, anong klaseng mga motor ang ginagawa nyo rito? So yun, pinaka talagang paborito ng mga tao. Scramblers, happy racers, Brad style, ano pa ba? Trackers, bobber. Yan. Pero ang pinaka gusto talaga ng mga Pilipino, scrambler. Sa experience namin, pinakamarami nagpapagawa ng scramblers. Pero, merong misconception yung mga tao na parang customized, happy racer lahat ng tao dyan. So, may iba-iba siyang Okay. iba-iba siyang category. Halimbawa, may isang customer pumunta rito. Sir, gusto kong pagaya yung motor ni Batman. Pwede nyo bang gayahin yun? Kaya naman, pero Pwede. siyempre, ano muna. Hindi, kunyari, sky's the limit. Parang kunyari, si Joseph. Pwede. Kaya. Ay, pera, marami ako niyan. Kaya natin yan. Basta may budget. Sa may budget lang problema. Magagawa ng paraan lahat yan. Kakaroon ng magic. Ang mukhang pera naman dyan. Hindi naman. Sino yung pinakasikat na nagpagawa ng motor dito? Famous yan. Christopher De Leon. Christopher De Leon o si Christopher Rojas? Kasi Christopher, Rojas. tingin ko si Christopher Rojas. Kasi lagi niya sinasabi sa amin. Naging kaibigan na rin namin siya. Kaya sabi niya, siya ang pinaka-artistang hindi nalaos. Kasi siya yung hindi sumigaw. Okay. Hi, Christopher. Maliban sa kanya, sino pa yung mga iba nagpagawa? Coco Martin. Coco Martin. Paggawa. Paggawa sa amin, siguro 3 motor. Coco Martin. Yung isa ginamit sa Panday. Oo. Tama ba? Oh, Panday. Si Panday may motor? sa movie nila. Nasa loob ng LRT. Yan. Okay. Ginamit nila. Jason Abalos. Si Carlo Aquino. Okay. Ayun, may mga pinagawa silang mga parts. Okay. May mga sexing babae bang nagpapagawa ng motor sa inyo? Yung mga magaganda. Meron. Meron. Sino? Pakalanan na natin yan. Pangalan? Oo. Mga model eh. Oo nga. Oo. Kalimutan ko rin yung pangalan eh. Kasi Yun- pag binubura agad namin dahil Talagang Conversation baka. parang parang takot kayo sa asawa nyo hindi ba natin ikat yun? Latang. Pagkasend. Parang kinabahan kayo dun sa tanong na yun Pagkasend. Oo. Agad. Ano kasi sir, magkano po ang budget? Para sa'yo, 20 na lang. Talagang mabait kayo. Ano naman yung pinaka-proud kayo na ginawa ninyo? Na parang ayaw nyo na ibigay dun sa customer. Sa akin, meron kasi dito sa gilid na Triumph kahapon. Wala na pala ngayon. So, hindi na yung mapakita, pero yun yung talaga yung pinaka sa akin yung lahat ng nandito sa garahe ngayon, yun yung gusto ko. Yung pinagmamalaki ninyo. Yung Meron parang, ako. Ayan, ito, sakto Oh. si Jerry. Siyempre, yung motor ko dyan, motor music. Yung kulay black dyan, yung pinagmamalaki ko ngayon. Plug mo na, puro sige. Ngayon nga, for sale pala kayo. For sale yun. Baka may gustong bumili. magkano aabutin nung pagka... Siguro, best price ko na dun.
baka 370. 370. Yung mga nagawa nyong motor, pag nakikita nyo with the customer, ano yung feeling nyo, proud na proud kayo, tapos may ngiti na, ha! Nagalaw ko na yung makina nito. Ayun, masaya din kasi, Tama. tama Diba? ka doon. Parang bago mo pasakyan, sinakyan ko na yan. Oo, di ba? Oo. Nagalaw ko na yan. Nagalaw. Bago pa mapasayo. Pangat mo. Hindi, parang pag minsan nakikita mo sa Sa daan. kalsada, O kaya pinagmamalaki sa Facebook, sa social media. Siyempre, proud ka doon. Siyempre, ikaw yung gumawa nyo, nag-design. Sa tanang buhay nyo, ano yung pinaka-paborito nyong build? Sa lahat ng mga ginawa nyo, sa lahat ng mga kinalikot nyo at ginalaw nyong mga motor. Motor, Oo, motor. Sige. Yung motor na kinaligot ko at ginalaw ko, pinaka-paborito ko dun sa lahat, yung may sidecar. May sidecar. Marami na kasi kami nagawang sidecar. So, ito yun, yung Honda CB750 na kulay blue. Na tinatawag namin yung may-ari, Ninong. Kasi, dami niyang Okay. Tapos, gagawin pa doon, dala niya sa Siargao. Doon niya gagamitin. Okay. Tapos may surplus sa ibabaw. Kayo sir, ano yung paborito nyong nakalabit na makina? sa lahat ng nagalaw ko na motor, Yes. siguro yung Triumph pa rin na yung Triumph Scrambler na ginawa namin 3 years ago. Yun yung nadala namin sa Batangas. Talagang parang saktong-sakto siya sa akin. Well, kami yung gumawa, so parang sukat sa amin. So, yun. Anong papayo nyo sa mga adventures na gustong mag-build ng sariling motor? Siguro ano naman yun malawak yun. Hindi pwedeng ikahon lang na, copy racer lang tayo. Ito lang dapat ang specs niya. Nasa iyo yun, yung creative freedom. Sa'yo talaga yan. So, number 1 dyan, syempre, budget. Hanggang saan ba yung budget mo, tas ano yung gusto mo ma-achieve. Kasi baka mamaya yung gusto mo ma-achieve, hindi abot ng budget. Tapos, pagiging practical, number 2. Saan mo ba gagamitin? Pang araw-araw ba? Pang off-road ba? So, kailangan kino-consider mo yun. Hindi lang tayo lagi magbabase sa design. Kailangan yung komportable ka at magiging masaya ka dun sa project mo. Oo. Okay. Ayan. Mga Phil Coche viewers, kasama ko si Carl Aguilar at si Jerry's Grill. Hindi. Jerry's Aba. Oh, ayan. Okay. Sir, i-invite nyo naman yung mga viewers namin na i-promote nyo itong Tokwa Party Garage. Dayan, sa mga gustong mag-motor, mga gusto nyo mga bagong hobby, ito, meron tayong mga custom bikes dito sa Tokwa Party Garage. Pwede natin pag-usapan kung yung mga naisip yung concept. Hindi lang naman tayo malilimit sa mga cut racers, ramblers, pwede kahit underboat, scooters, na gusto nyo ipa-custom pero nandun pa rin tayo sa classic side, sa retro side. Kaya natin. Kahit may mga maliliit na ipapagawa kayo sa motor, punta lang kayo sa Tokwa Party Garage. Or mag-message kayo sa Tokwa page namin. Ayan. Saka ito pala, meron kami YouTube channel kung gusto nyo medyo seryosong pagpa-custom pero may konting katatawanan at konting lasingan. Meron kami YouTube channel, Tokwa Party Garage TV. O ayan, marami na naman kayo natutunan dito sa adventures namin sa episode na to. So alam nyo na, hindi lang mga brand new na motor ang pwede nyong pagpilian. Pwede rin kayo magpa-custom at magpa-build dito sa Tokwa Party Garage. So mga Phil Coche viewers, kayo na magsabi sa amin kung ano yung mga gusto nyo pang i-feature namin sa mga susunod na episodes. Like, subscribe, alam nyo na gagawin, malaki na kayo. I'm your host, Stanley Chi, ang inyong Turbo Senpai na nagpapaalala sa lahat. Iangkas kita, basta sasakyan mo ko. Kita-kits sa next video. Bye-bye! Thanks for watching! For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit philcoche.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Phil Coche na!